Hi guys, tatanggal kami ng presyo ng mga item namin. Change price na kasi kami kasi ano, bukas 15% na sisimula na yung tax nila. 15% tataas na yung presyo ng mga bilihin dito sa Saudi. Grabe mahal. Yan lang kayo ah. Tapos hindi tayo magtanggal. Ayan o, kita nyo, ang dami o. Ngayon naman lalagay tayo ng bagong presyo. So, dami. Overtime kami ngayon, magdamagan to hanggang umaga. Lagay na tayo ng price. Ayan, dami o. Ano kayo ha?
Finally guys, ito na lang, isa na lang. Malapit na matapos. Ay, ang hirap mo pala maglagay ng jeans guys. Kanina, presko pa yung mata ko. Ngayon, parang bilasahan ng isda. Tatakpusin natin to. Parang kapatay na. Finally guys, natapos rin. Pwede na magpahinga muna. Gawin mo, nagsimula kami ng 11:30. Natapos ng 3:50. No? Grabe. Kala ko napakadali lang. Tagal din pala matapos.